Hello mga ka-GM. Ito mayroon na naman tayong idadiagnose na isa itong Chevrolet na Captiva. Yan po, bali ang complaint po ng customer sa atin, no? Ito kung maririnig po ninyo ay maingay po yung kanyang makina at saka nagba-vibration po mga ka-GM. Yan, kung makikita po ninyo, no, naka-check engine po siya. Yan, makikita nyo yung check engine niya. Ito dito sa ano na yan, sa ating instrument cluster. Yan po yung complaint ng customer. Tapos ang ano po nito, pagka in-accelerate mo po siya ay wala po siyang power. Yan. Kung maririnig po ninyo ay maingay po yung kanyang makina, malagitik siya. At ang gagawin po muna natin dito mga ka-GM, no? At bali gagamitan po natin ng scanner. Yan, i-scan po muna natin siya para makita po natin yung kanyang DTC code, kung ano po yung code na lalabas dito. Pero kung bago ka lang sa aking YouTube channel, wag po sanang kalimutan na paki-like and subscribe yung aking YouTube channel. At pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video na i-upload. Yan po, kung maririnig po ninyo ay bali nagbabibrate po yung kanyang makina at maingay po, malagitik yung kanyang makina. Ngayon, ang gagawin po natin dito, no? Bali idadiagnose po natin kung ano yung problema niya na makita natin. At yan po. Yan, kung makikita po ninyo, nagbabibrate yung kanyang makina. Ayan po, bali ito ay 4 cylinder siya, yung kanyang makina. Yan, dito po yung kanyang spark plug sa loob. Tatanggalin natin itong kanyang ignition coil para ma-check po natin yung kanyang spark plug. Ito po, bali gagamit tayo ng 10mm na socket para matanggalin natin yung kanyang bolt dito sa kanyang ignition coil. Yan, at bubunutin po natin isa-isa yung kanyang wire at saka yung kanyang ignition coil para matanggal po natin yung kanyang spark plugs. Yan, bali ayan po, no? Bali bubunutin po natin isa-isa yung kanyang coil. Ayan po, yung kanya pong spark plug range ay ito po, bali 16mm na socket yung kailangan natin. Gamit lang po tayo ng hose para madukot po natin yung kanyang spark plugs. Kasi ito mga ka-GM, no, bali maingay yung kanyang makina, kaya bali i-visual check po natin isa-isa. Kaya unang ginawa po natin ito, titignan natin yung kanyang spark plugs, kung ano po yung kondisyon ng kanyang spark plug. So ayan po mga ka-GM, no? Kung makikita po ninyo yung kanyang spark plugs, yung kanyang tip ay folded po siya mga ka-GM. Yan, no? Kita nyo ba? Yan, bali naka-fold yung kanyang pinaka-tip dito. Kaya yan po yung maingay mga ka-GM. Yan pong number 1 na spark plug, yan po, bali folded po siya, naka-fold. Kaya po walang power, walang lakas yung ating makina dahil po sa kanyang spark plug ay naka-fold po siya mga ka-GM. Yan po yung sanhi din ng isang pag-iingay ng kanyang makina. Itong number 2, yan, okay naman yung kanyang gap dito sa kanyang spark plug, yung number 2. Bali ito po yung number 3, no? Yan, kung makikita po ninyo mga ka-GM, yung pinaka-tip o yung gap ng ating spark plug sa number 3 ay naka-fold din po, nakadikit. Nakadikit sa kanyang tip dito sa kanyang pinaka-ground rito. Yung sa ating spark plug, yan, kung makikita po ninyo. Kaya wala pong power talaga yung makina. Pag kumandar po siya, ay wala po siyang power kasi nga yung kanyang gap dito sa kanyang spark plug, yung number 1 sa number 3 natin ay folded po siya mga ka-GM. Yan po yung sanhi ng maingay, ticking noise sa ating engine.
Ito yung number 4. Yan, yung number 4, bali okay naman siya. Ayos naman yung kanyang gaff. Kaya ang naging problema lang po, yung number 1 saka number 3 na spark plug. Bali folded yung kanyang pinakatip. Ito po yung ating spark plug, no? Yan, kung makikita po ninyo yung number 1, number 3 ay folded po yung kanyang pinakatip, yung gap ng ating spark plug. Kaya po walang power yung ating engine. Low power siya. Pagka prines mo yung accelerator ay low power po yan mga ka-GM. Kasi wala na siyang gap po. Saka maingay po yung kanyang makina. Ticking noise yung lalabas dun sa kanyang engine. Yan, itong number 2 saka number 4 ay okay naman yung kanyang gap. So ito na po mga ka-GM, bali natanggal na po natin yung kanyang spark plug, no? Ang naging problema po sa kanyang low power sa kanyang makina, pagka press natin yung accelerator pedal, ay low power po yung ating makina mga ka-GM. Tapos vibration yung kanyang makina, tapos maingay, ticking noise yung kanyang lumalabas dito sa makina mga ka-GM, no? Kasi nga po, yan, ito yung kanyang spark plug na luma. Yan, kung titignan niyo yung kanyang spark plug, no? Yan, no? Folded yung gap niya. Yung number 1 natin saka number 3, folded po yung gap ng ating spark plug. At dito naman po sa 2 and 4 ay ayos naman po yung kanyang spark plug gap. Yan po siya. Tapos ang gagawin po natin susunod dito, bali i-compression test po natin yung ating cylinder. Gagamit po tayo ng compression tester. Yan po mga ka-GM, para malaman natin baka mamaya nagkaroon ng tama yung piston niya sa loob, dahil hindi naman natin nakikita pa yung sa piston. Kaya gagamitan po natin ng compression tester. Bali ito po yung compression tester na gagamitin natin. Yan po. At i-compression test po natin isa-isa yung kanyang cylinder. 1, 2, 3, 4. Yan po, no? Patuloy nyo lang pong panoorin itong aking video at tapusin po para magkaroon din po kayo ng dagdag idea at kaalaman na rin po lalo na sa mga baguhan na mga mekaniko na gustong matuto sa ganitong mga problema na sasakyan sa tulad ng Chevrolet Captiva na ganitong modelo. Yan po, ganitong model. Yan. Isa po ito sa spark plug na atin pong nakita na kanyang problema. Yan po yung dahilan ng isang pag-iingay at saka low power. Ngayon po ay compression test po natin yung kanyang engine cylinder.